Matagal nang usap-usapan ang isang misteryosong lugar sa Pilipinas na hindi makikita sa kahit anong mapa. Isang syudad na nagpapakita lang sa mga pinipili nito. Isang lugar na puno ng matataas na buildings, nagkikislapang mga ilaw at mga structure na gawa sa ginto. At may sobrang advanced na technology na para bang nasa isa kang sci-fi movie. Matatagpuan daw ang lugar na ito sa probinsya ng Samar. Sabi nga ng mga matatanda ron, may ada syudad nga di rin nakikitahan nga tanan. O merong syudad dito na hindi nakikita ng lahat. Para sa ilan, isa lang itong kwentong bayan. Pero para sa iba, mahalaga pa rin itong pag-usapan. Ngayon, buksan ang inyong isipan. Lawakan ang imahinasyon at talasan ang pakiramdam. Dahil pupunta tayo sa syudad ng Biringan. Ito ang Philippines' Strangest Mysteries. Biringan. Matatagpuan daw sa pagitan ng mga bayan ng Pagsanghan, Gandara, Kalbayog at Katarman sa Samar. Marami ng eksperto, dalubhasa, kahit nga ordinaryong mamamayan ang sumubok hanapin ang misteryosong lugar na ito. Pero kahit anong tingin sa iba-ibang bersyon ng mga mapa, kahit nga gumamit ka pa ng GPS, hindi mo ito makikita. Ang Biringan kasi, hindi lang basta nakatago. Sinasabing nasa ibang dimensyon ito. Nakatapat sa mundo natin, pero hindi natin nakikita. Parang isang parallel universe. Ayon sa mga kwento, maunlad na syudad ang Biringan. Mas moderno pa kahit anong lugar na alam natin. May mga skyscraper, maliwanag, malinis at tahimik na kalsada. Isang city na parang galing sa future, pero nagtatago sa gitna ng kagubatan. Oo, parang Wakanda. At ang mas nakakikilabot, marami sa mga nagsasabing nakita nila ang Biringan, pero hindi naman nila ito hinanap. Parang sila pa nga ang hinanap nito. Pero bago natin pag-usapan ang misteryong bumabalot sa Biringan, alam mo ba na may pinanggalingan talaga ito? Ayon sa historia na si George Borinaga, sa pagtatapos ng cholera epidemic sa Samar noong 1880s, sumulpot ang isang religious movement na kung tawagin ay Diyos-Diyos, God-God. Ang tinuturing na propeta ng grupong ito na si Isidro Reyes ay nagkaroon umano ng vision ng paglitaw ng isang mahiwagang lungsod malapit sa bakawan ng Gandara. Nakita rin niya na pamumunuan ito ng isang katutubong hari. Now you have to remember that this was in the 1880s. Nasa ilalim ng pamumuno ng mga Espanyol ang Pilipinas, and anything outside of their belief was a threat. Nalaman ngayon ng otoridad. Inaresto ngayon ang daang-daang deboto ng Diyos-Diyos at kinasuhan sila ng sedition. Eventually, dinala sila sa mga penal colony sa labas ng rehiyon. Nang mawala ang mga ito, naturally hahanapin sila ng mga kaanak nila sa lugar na kilala noon sa pangalang Dapdap. Yung paghahanap may tawag sa waray, biling. At sa patuloy na paghahanap sa kanilang mga kaanak, nakilala rin ang lugar bilang Birilingan o literally, hanapan ng mga nawawala. Sa paglipas ng panahon, naging Biringan ito, ang misteryosong, inkantadong syudad na bahagi na ngayon ng alamat ng Samar. Hindi nauubusan ng kwento ang mga taga-Samar tungkol sa Biringan. Marami sa mga ito sinasabing first-hand experience na immortalized na ngayon sa mga libro. Si Melanie De Loyola, teacher sa Pagsanghan National High School, naging part siya ng pagbuo ng libro tungkol sa kultura at mga kwentong bayan ng Samar. Obviously, Biringan is part of it. Isa sa mga nakasulat sa libro ay kwento ng mangingisdang si Macario Garcia. Isipin mo araw-araw dumaraan si Macario sa tabing ilog para ilako ang huli niyang isda sa Gandara. So malamang, kabisado na niya ang itsura ng paligid.
Pero may isang araw na bigla na lang siyang natulala. Dahil pagtingin niya sa kaliwa, may kumikinang na mga building. Sa tinagal-tagal niyang mangingisda doon, wala namang ganun. And just then, may lumapit sa kanya na isang magandang babae. Makaryo, pabili naman ng mga huli mong isda. Marami kasing bisita doon sa fiesta sa lugar namin, sabi ng ale. So inabot niya at binayaran siya ng sangkaterbang barya. Sabay sabing, bumalik ka bukas ha, bibili ulit ako. Etong si Macario sa sobrang saya dahil malaki ang kinita, ipinamalita sa iba pang mga mangingisda yung nangyari sa kanya. Alam mo na, sharing is caring para naman makabenta na rin yung iba ng isda. Kaya kinabukasan, pinuntahan nila yung area ng Gandara kung saan bumili yung babae. And, good guess, walang babae. Walang kumikinang na mga building. At yung mga bariyang binayad kay Macario, wala. Naging bato. Ito pang isang kwento. May isang lalaki na nagmamaneho sa madilim at tahimik na bahagi ng lugar nang bigla na lang nawala ang mga puno. At sa harap niya, biglang may lumitaw na isang maliwanag na syudad. Hindi barangay, hindi bayan syudad. Parang yung nakita ni Macario. Napatingala at namangha siya sa mga matataas na mga building na kakaiba ang itsura. Yung mga ilaw parang hindi galing sa ordinaryong kuryente. Nang ibaling niya ang tingin sa paligid, nagtayuan ang balahibo sa kanyang batok. Pati tuloy ako kinikilabutan. May mga tao na nakatingin sa kanya. Hindi lumalapit. Hindi nagsasalita. Nakatingin lang. Kwento ng lalaki, lalo siyang kinalabutan ng parang may bumulong sa kanya. Ayaw paglingi, padayon la. O wag kang lumingon. Dumiretso ka lang. Doon niya naramdaman na hindi siya dapat naroon. Kaya lalo niyang binilisan ang pagmamaneho. Nung nakalayo-layo ng konti, syempre, tumingin siya sa rearview mirror. Wala na siyang nakita kundi gubat. Wala na ang liwanag. Wala na rin yung mga kakaibang building. Pati yung mga taong nakatingin sa kanya, naglaho silang lahat na para bang walang nangyari. Now isipin mo these are two different people who probably don't even know each other. Pero they seem to have seen the same thing. Mga naggagandahan at makinang na mga structure na bigla na lang lumitaw sa gitna ng gubat. Napapaisip ka na rin ba? Nakatitindig balahibo rin ang kwento sa atin ni Reynante Henotiva na taga Gandara. Isang araw noong March 2024, o 2 years pa lang to naghinala siya na may nagtatangkang magnakaw ng motor niya kasi nakita niyang may bangas yung lock nito. Kaya ang ginawa niya, pumunta siya sa barangay para i-review yung CCTV footage. Ganun naman ang ginagawa, di ba? Pero di niya inasahan ang nakita niya. Ito yung nakuna ng CCTV. May isang bus na nagbaba ng pasahero sa barangay San Agustin. Paglagpas ng bus, ayun na, isang lalaki ang tumawid ng kalsada. Pero hindi pa man tuluyang nakakatawid sa kabilang bahagi ng kalye, unti-unti itong nawala. Ang itsura pa nung pagkawala niya, parang usok. Kung nakikinig kayong mabuti kanina, naalala niyo yung lokasyon ng Biringan? Ang sabi nasa pagitan ng Katbalogan, Gandara at Pagsanghan. Paulit-ulit niyang pinanood ang nakuna ng CCTV. And every time, the fear intensifies. Nangyari yun, 1 linggo ako hindi nakatulog sa sobrang takot. At ito yung nagpapalakas sa paniniwala niya na ang nahagip ng CCTV ay nilalang na posibleng nakatira sa Biringan. Now, could it only be just a glitch? Parang malabo, sabi ng isang video editor na sumuri sa CCTV.
Masasabi ko na hindi in-edit yung video na to. Every time na mag-a-adjust yung shutter speed na to, nagkakaroon yung motion blur dun sa movement. Yung technical aspect, pwede siya na nawala lang dahil sa motion blur na yon. Pero yung nakakapagtaka lang dun, nakikita naman natin na habang yung lalaki naglalakad, nawawala dun pa lang sa gitna. So pwede siya kapani-paniwala dahil doon. Sa mga kwentong bayan, may mga nilalang na kasabay nating nabubuhay dito sa mundo. Sila, yung mga tinatawag na engkanto. At sa Samar, may babala. Ayaw pagsulod kung diri ka kinaaghat. O huwag kang papasok kung hindi ka iniimbita. Dahil ang Biringan sinasabing lugar ng mga engkanto. Mukha silang tao, pero hindi. Magaganda, pero may kakaiba. Maayos, pero malamig makitungo. Ang sabi pa nga, kaya nilang mag-anyong tao at makihalubilo sa atin nang hindi natin nalalaman. Pero alam nyo ba, may isang katangian ng mga engkanto na madaling makita. Wala raw silang philtrum o yung uka sa pagitan ng ating ilong at labi. Madalas ngang biruan sa mga mahilig makifiesta sa mga lugar na malapit sa Biringan, kapag may nagpakilala na maganda o gwapo, tignan mo muna kung may philtrum. Kasi kung wala, baka nga engkanto na ang nakikiparty sa inyo. Sino nga palang kasama mong nanonood ngayon? Tignan mo nga. May philtrum ba? Hindi, biro lang. Pero ito ang mas nakakakaba sa mga engkanto na yan, mahirap pag ikaw ang nakursunadahan. Pinipili raw kasi nila yung mga taong dadalhin nila sa kanilang mundo. At kapag may naakit silang sumama, hindi lahat nakakabalik. Naalala niyo si George Borinaga, yung historia na nabanggit ko kanina? Yung tatay niya, may kaibigan, si Popo Mokoro. Noong dekada 50, 5 taon pa lang si Popo noon, nang may kakaiba raw na nangyari sa kanya. Isang gabi, habang hinahanap niya ang tsinelas ng lolo niya sa ilalim ng bahay nila, may bigla raw humawak sa kamay niya na isang mistisang babaeng nakaputi. Instantly, pagtingin niya sa paligid, nagbago yung lugar. Nasa bahay pa rin siya pero isang lugar na ni minsan hindi niya napuntahan. Hindi familiar, pero maganda. Pero may mali. Sa loob ng bahay, may mga babaeng tahimik na nakatingin sa kanya. At sa harap niya, may mesa na puno ng mga masasarap na pagkain. Pero again, may kakaiba. Merong nakahain na itim na kanin. Hindi nagsasalita yung mga babae Pero ramdam ni Popo na parang kinukumbinsi siya ng mga ito na kumain. Hindi niya ginawa. Tumanggi siya. Instead, sabi niya, pahingi po ng asin. Instantly, biglang nagbago yung kanyang paligid. Nagising siya sa ilalim ng puno ng makopa sa kanilang bakuran. Ang nakakatakot sa kanyang kwento, mahigit 3 oras na pala siyang nawawala. Hinahanap na pala siya ng buong baryo at nagsagawa pa ng mga ritual para maibalik si Popo mula sa tinatawag nilang ibang mundo. Hanggang ngayon, marami ang naniniwalang nakursunadahan si Popo ng engkanto at sinama siya sa misteryosong syudad ng Biringan. Isa pang tao ang nagsabing nakarating na siya ng Biringan. Meet Potensiana Bordalio. Malamang narinig niyo na rin ang kwento niya kasi lahat na ata ng mga gumawa ng research o vlog tungkol sa Biringan, nakausap na siya. 13 years old pa lang siya noon, pero tandang-tanda niya na nasa likod lang siya ng bahay nila. Medyo madilim pa nga noon nang bigla siyang nilapitan ng 2 lalaki at puwersahang isinama. Parang kidnap. Habang bumabiyay ang sasakyan, nakita na niya ang malaki at maliwanag na syudad.
Nako, biringan to, naisip niya. Ayun nga, hinainan siya ng napakaraming masasarap na pagkain. Meron pang kanin na ubod ng itim. May yan na naman yung kanin. Pero tumanggi siya at nagsabing babalik siya sa kanila. Parang nakursunadahan kasi siya ng isang engkanto kasi yun at yun lang ang nagpupumilit sa kanya na sumama. Pero nung sinabi niyang makikipagkaibigan na lang siya dito, pumayag daw at binalik siya sa kanilang lugar. Now, are they still friends? Well, si Potensya na lang makakasagot niyan. So kung may mga nagsasabing nakapunta at nakabalik na sila mula Biringan, saan kaya sila dumaan? Wala nga sa mapa ang Biringan, di ba? Sabi ng anthropologist at historian na si Jonil Bajado, maraming beses na rin pinag-usapan ang mga kwento tungkol sa syudad na to. Meron daw mga portal o lagusan mula sa mundo natin patawid ng Biringan o sa mundo ng mga engkanto. Hindi mo malalaman kung nasan eksakto yung mga portal na yan dahil marami nito sa Samar. It may even be more than 7. It may be even more than 9 based on the information at saka yung data na nag-gather ko. Kasi medyo matagal ko na rin itong pinag-aaralan even when I was still a college student sa UP. For example, sa Oras, sa Eastern Samar, ang isang portal doon ay parang nasa beach area siya. Yung isa naman nasa malaking puno na Balete Tree. And yung isa naman doon sa may dulong sa Eastern Samar din, nandun naman siya sa isang bukana ng parang cave. So sa may Northwest Samar naman, sa mga nakausap ko na na-interview ko, nandiyan naman sa malaking puno sa may malapit sa isang university dyan. Yung common narrative is actually parang siya, nasa nature ng mga portals. Pero as to the specific number, wala talagang identified na specific number kasi nga parang word of the mouth ito na dito may basta may malaking puno. Ano yan? Portal yan papuntang Biringan. So you see, ang daming kwento ng mga karaniwang tao. May mga mangingisda, may driver, may teenager, pati nga bata. At yung mga kwento nila, nagkaroon ng bigat dahil isinulat mismo ng mga anthropologist, mga historian at teacher. Yan ang dahilan kung bakit hanggang ngayon, kahit nakasubsob na nga tayo sa mga smartphone natin tsaka sa mga laptop, buhay na buhay pa rin ang kwento ng Biringan. Sa ginawang study ng mga instructor mula sa Samar State University na na-publish last year, ito ang ilan sa mga nakuha nilang description ng Biringan mula sa mga residente ng Pagsanghan Samar. Napakaganda raw talaga ng syudad. Puno ng malalaking bahay, maliwanag ang mga daan at puno ng makukulay na bulaklak. May nagsabi pa nga na mas maganda pa raw ang Biringan sa mga lugar sa ibang bansa na napapanood niya sa TV at laging maraming masasarap na pagkain. Moderno ang design ng mga structure at kumikinang. Tapos maraming sasakyan. Gara, di ba? Walang kalat kahit na tuyong dahon na makikita doon sa kalsada. Disiplinado ang mga tao at laging masaya. At sa mga nagpasa-pasang kwento tungkol sa Biringan, may isang detalye na paulit-ulit lumalabas. Imbitasyon. May mga taong nagsasabing nilapitan sila sa panaginip man o sa totoong buhay ng isang estranghero. Inaanyayahan na sumama sa lugar nila. Sa maganda, mas mayaman, mas maunlad na lugar. Yun nga lang, may catch. Kailangan mong iwanan ang lahat. Walang babalikan. At walang dadalhin mula sa dati mong buhay. Ang sabi, kapag tinanggap mo ang imbitasyon, mabubuhay ka ng marangya. Pero may babala rin. Kapag sumama ka, hindi ka na makikita ulit. Hindi rin nawawala sa mga kwento yung estranghero na mag-aalok sa'yo na kumain ng itim na kanin. Tatandaan nyo kanina, di ba? Ilang beses may inalok na itim na kanin. Oras na kainin mo ang kaning itim, kasama ka na nila forever. Pero may mga kwento rin ng mga umano'y nakakabalik. Yun nga lang, parang may iba na sa kanila. Parang may bumubulong na hindi maintindihan. O kaya nagsasalita pero wala namang kausap. Ang mas nakapagtataka,
hindi lang ito lumang alamat. Hanggang ngayon kasi may mga nagsasabi pa rin na may mga nakakakita pa raw ng kakaibang ilaw sa kalangitan ng Samar. May mga lugar na nag-iiba umano ng itsura kahit saglit lang, na para bang madali ang bumukas yung portal. Ang sabi nila, kung imo ini nakita, ginpili ka. O kung nakita mo ito, pinili ka. Kung totoo ito, ang tanong ay hindi nasaan ang biringan, kundi bakit ako nito pinili? At ano ang buhay na naghihintay sa kabilang dimensyon? Ang sagot dyan, walang sino man ang makakaalam. Siyempre, marami nang nagsasabi na lahat ng tungkol sa biringan ay katang-isip lang, na ito'y bunga lang ng imahinasyon, takot, at likas na hilig ng mga Pilipino sa mga misteryo. Oo, walang scientificong ebidensya na meron talagang biringan. Walang litrato, walang eksaktong lokasyon, kwento lang. Pero ang kwento, hindi basta nawawala. Paulit-ulit itong lilitaw. Dahil kung maraming tao na hindi magkakakilala ang naglalarawan ng iisang lugar na parehong istruktura, parehong ilaw, parehong kaba at kilabot na parang may nakatingin sa'yo. Tsak mapapaisip ka rin, di ba? Baka nga urban legend lang ang biringan. Isang kwentong ipinasa sa iba-ibang henerasyon. O baka may lungsod talaga. Isang mundong kasabay ng atin. Nakatingin, naghihintay, namimili. Kaya sa susunod na magbabakasyon ka sa bulubundukin o magubat na bahagi ng bansa at may marinig kang bulong sa hangin, mag-ingat ka. Dahil baka hindi ka naliligaw. Baka inaanyayahan ka nila. At baka hindi ka na makabalik. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, mag-like at subscribe sa ABS-CBN News YouTube channel para sa mas marami pang kwento tungkol sa mga misteryo sa Pilipinas. At kung may narinig ka ng kwento tungkol sa biringan o may sarili kang karanasan, ibahagi mo sa amin yan. Kasi minsan, ang mga kwentong akala natin katang-isip lang, bahagi na pala ng katotohanan. Ako si Rafael Bosano. Ito ang Philippine Strangest Mysteries.